Hello po, welcome back po sa Lutong Pinoy sa Amerika. Ngayon magluluto po tayo ng shrimp broccoli at heto po ang ating mga ingredients. Meron po tayo ditong cooking oil, garlic, onion, ground black pepper, cornstarch, water, ang ating extra large shrimp, carrot, ang ating broccoli. Nagamit din po tayo ng sesame oil, soy sauce, at saka oyster sauce. Ngayon, magmimix po tayo ng ating sauce para po sa ating broccoli shrimp. Guys, pakicheck po yung ating description box para sa exact measurement. At ngayon, maglalagay po tayo ng 2 tablespoons of oyster sauce dito sa ating lalagyan. Lalagyan natin siya ng soy sauce. Tablespoon din po. Ayan. At saka ng ating sesame oil, 1 tablespoon. I-mix lang po natin siya. Tapos ihahalo natin siya mamaya sa ating broccoli shrimp. Okay, magigisa na po tayo. Okay po, magigisa na tayo. Ilalagay po natin ang ating cooking oil. Ayan. Mainit na po siya, kaya ilalagay natin yung ating bawang. Hayaan muna natin siya maluto. Sunod na po natin yung ating sibuyas. Tapos ilalagay po natin yung ating shrimp. Ang dali lang po lutuin ito pag nag-red na siya, luto na siya. Tapos sunod natin yung ating paminta. Lalagay na po natin yung carrots. Tapos itong ating sauce. Napakadali lang po lutuin ito, guys. Yan. Ngayon po isusunod natin yung ating broccoli. At ito po ang ating tubig.
Hayaan lang po natin siyang kumulo. Tatakpan ko muna para po maluto yung ating broccoli tsaka yung carrots natin. Simmer po natin siya, guys. Yan, kumukulo na siya. Mimix lang po natin ng konti. Kasi mas maganda po kung ang broccoli natin half cook lang ang pagkakaluto para may crunchy. Ngayon, ilalagay ko na po yung ating cornstarch na dinisolve ko sa 3 tablespoons of water. Ito po siya. I-mix po natin siya dito para mag-thicken yung ating sauce. Yan, nilagay ko po sa gilid para kumukulo po yung ating sauce. Madaling maluto yung cornstarch. Tapos, i-mix po natin siya. Napakabilis lang po lutuin ito. At budget friendly pa. Okay na po siya. Simmer pa natin siya ng mga 1 minute na lang. Uncover. Alright guys, luto na po siya. Papatayin na natin yung ating apoy. At ililipat ko na siya sa ating serving plate. Yan po ang ating shrimp broccoli. Thank you guys for watching. Don't forget to like and subscribe and click the notification bell for more videos. Salamat po ulit sa panonood. Huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. Lalagyan lang po natin siya ng sesame seeds sa taas para magandang tingnan ang ating shrimp broccoli. Salamat po.